What's up, YouTube? I'm Diana. I'm Andrew. And we are Diandrew. Yes guys, so for today's video, dito tayo sa the Venetian sa Macau. So, papasyal tayo and manunood tayo kung anong meron sa TeamLab. So, ayan. Kakakuha lang namin ng ticket namin and nag-fill out na kami ng health declaration code. So, papasok na kami. Samahan nyo kami sa aming journey for today. Let's go! Ayan guys, so papasok na tayo sa loob. So, sa loob na lang ako magbibihis. Magbibihis ako, mag-white ako para kita yung view ba. So, ayan yung entrance. Baby John, may entrance. Let's go. And remember to keep it. Okay, thank you. Hawa kami isa. Okay guys, let's go. Hi guys, so ayan, papasok kami ulit. Kasama ko yung kawork ko, si Mitch, and si Andrew. And as you can see mga guys, nag-change outfit ang lola nyo. Ganda ka, te. Ganda ka. Ayan, so papasok na kami sa loob. Okay. So pagdating nyo dito, pwede kayong gumamit ng locker. For free yan. Para walang hassle, walang bit-bit sa loob. Ayan. Oh, saan na? Iba na natin. Hindi ka lang this one need inside? No need that. So you go to Hindi ka. Okay la? Thank you. Okay na guys, so naglagay lang tayo ng 4 number para password. So papasok na tayo sa loob. And ganda ka, te. Besh, malamig besh. Tara. Watch the video daw until finished. Now, let's go inside. TeamLab Supernature is an extremely complex, three-dimensional interactive space, which is a body immersive museum centered around a group of artworks that aim to explore new perceptions of the world and the continuity between humans and nature. Sunflower. As you can see guys, ayan, nagba-bounce yung kulay, parang ganun ba? Bounce matawag doon. So, ayan, super selfie kami, super picture kami. Kasama ko si Mitch, and ayun si Andrew. Oo, hindi nyo makita. But, yeah, so nag-enjoy kami. And nakamask kami, pero pag nagpipicture kami and video ng madalian, tinatanggal ko lang siya. So, ipapakita at itutur ko muna kayo dito. Okay, let's go guys! Okay, so lipat tayo sa kabilang style ba? Hi, Mitch. Ito yun. Tingnan mo. Kita Ano mo. yan? Wow! Ayun si Andrew. Papasok kami dito, tingnan namin kung anong meron. Yung glass. Ito yung bola. O kaya nga, let's go. Ayan guys, so nandito na kami sa loob, yung mga bola-bola yung design. Ayan guys, so tingnan natin. Ah!
bola! Ay! So nakaupo kami ngayon. Ayan, nakikita nyo baglas yan. Tara, sa iba naman tayo. Lipat kami sa iba guys. Aray ko! Ayan, so nahanap namin guys yung papalabas. Naliligaw na kami. Ayun yung palabas. Oo. So yan, akyat muna kami ulit. Dito naman sa ibang view. Aray ko. Oh! Yun naman ganda oh. Ano yan babe? Pababa? Mag-slide ka? Slide ka babe, videohan kita. Ay mga bata oh. Ang ganda. Ayan guys, so meron din dito mga activity para sa bata. Coloring paper, something yan. So dito yung kanilang mesa and may mga Crayola dyan. So, Beb, tara! So punta kami doon sa kabila. Beb! So punta muna kami dito sa kabilang side. So magandang mag-picture-picture dito guys pagka naka-white kayo kasi tingnan nyo yung isang babae, naka-white siya. Dalawa pala sila. Makikita yung color nung, uy wow! Parang aquarium. So nice! Okay, so papasok tayo sa isang kwarto ulit. Hindi namin alam kung anong meron dito. Ayan, yan, babe. Wait lang. Okay, okay. Thank you. Don't lie on the floor. Ito rin yata yung bola eh. Oh, ito rin siya. Doon tayo. Galing na tayo dyan. Tara. Doon tayo sa kabila. Lipat kami sa kabila guys, galing na kami dito. Okay, so papasok tayo dito. Oh, ito na guys yung hinahanap ko. Nandito na kami ngayon sa loob and as you can see mga guys, halos naka-white sila or kami rather. Ayan o. Kasi mas kitang-kita yung view or yung colors pagka naka-white tayo. So ayan. Ayan, so tapos na kami pumasyal dito sa TeamLab. Nag-enjoy ka pa babe? Ha? Finally, nakita na namin yung ticket. So, pagka-exit nyo, hinahanapan pa kayo ng ticket. Thank you! Okay, so yan guys, exit na tayo. And pagka lumabas kayo dito, wala nang balikan. So yan. Thank you so much, TeamLab. And thank you so much, Venetian! So, kunin natin yung gamit natin. Ayan, so pa-exit na tayo. Nag-enjoy ka ba, Mitch? Yes. Enjoy ka ba, babe? Yes.
Ayan, so yun lang guys yung video namin for today. Sana nag-enjoy kayo. And kung bago kayo dito sa channel namin, please don't forget to like and share. So thank you very much, Venetian. Thank you and TeamLab. So yun lang guys. See you. Bye!